Magandang araw po mga igan, tila yata magaganap na ang war. Ang tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas, China, US, at Japan ay komplikado at multifaceted, na hinuhubog ng kombinasyon ng mga historical na hidwaan, estrategikong interes, at geopolitical dynamics. Isa, mga hidwaan sa teritoryo. Sa puso ng tensyon ay ang dagat Timog-China, isang mahalagang lugar na mayaman sa mga yaman at kritikal para sa internasyonal na kalakalan. Ipinapalagay ng China ang malawak na mga claim batay sa 9-line na umaabot sa mga claim ng Pilipinas at iba pang bansa sa Timog Silangang Asya. Aktibong pinuprotektahan ng Pilipinas ang mga karapatan nito sa teritoryo, lalo na matapos ang isang makasaysayang desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong 2016, na nagpasawalang bisa sa malawak na mga claim ng China. Gayunpaman, patuloy na ipinapakita ng China ang presensya nito sa pamamagitan ng mga militar na pasilidad at agresibong patrol na nagiging sanhi ng mga sagupaan sa dagat. Dalawa, ang U.S. Bilang kaibigan ng Philippines, matagal ng pangunahing kaalyado ng Pilipinas ang US na nakaugat sa mga historical na ugnayan at mga kasunduan sa depensa. Bilang tugon sa agresibong aksyon ng China, pinalakas ng US ang presensya nito sa rehiyon, nagsasagawa ng mga magkasanib na pagsasanay at nagbibigay ng tulong militar sa Pilipinas. Layunin ng suportang ito na palakasin ang kakayahan ng Pilipinas at pigilan ang agresyon ng China. Tinuturing ng US ang dagat Timog China bilang isang kritikal na lugar para mapanatili ang kalayaan ng pag-navigate at ang katatagan sa rehiyon, na pinatitibay ang pangako nitong ipagtanggol ang mga kaalyado laban sa panggigipit. Tatlo, Papel ng Japan Naging mas aktibo rin ang Japan sa seguridad ng rehiyon, na ang mga potensyal na banta na dulot ng pagpapalawak ng militar ng China. Pinalakas ng Tokyo ang mga ugnayan sa depensa nito sa Pilipinas, nagsasagawa ng mga magkasanib na pagsasanay at talakayan sa kooperasyon sa seguridad. Ang partisipasyon ng Japan ay nagpapakita ng mas malawak na estratehiya nito upang labanan ang impluensya ng China at mapabuti ang kolektibong seguridad sa rehiyon. Apat, mga estratehikong alyansa. Ang umuusbong na tanawin ng seguridad ay nagbunsod ng pagbuo ng mga trilateral na dialogo sa seguridad sa pagitan ng Pilipinas, US, at Japan. Layunin ng mga alyansang ito na ay coordinate ang mga estratehiya ng militar, magbahagi ng impormasyon, at palakasin ang kakayahan sa pagtutol laban sa mga potensyal na banta mula sa China. Ang ganitong kolaborasyon ay maaaring magpulala ng tensyon dahil nakikita ng China ang mga alyansang ito bilang isang direktang hamon sa mga interes nito. 5. Mga Panloob na Salik sa loob, nahaharap ang gobyerno ng Pilipinas sa presyon na tugunan ang mga alalahanin sa pambansang seguridad habang pinapangalagaan ang mga pang-ekonomiyang ugnayan sa China. Habang may mga opisyal na nagtataguyod ng mas matibay na posisyon laban sa China, may iba namang binibigyang diin ang kahalagahan ng mga pang-ekonomiyang pakikipag-partner. Ang debate na ito sa loob ng bansa ay nakakaapekto sa direksyon ng patakarang panlabas at ang pagkakaayon nito sa militar. Conclusion. Ang pagkakasalubong ng mga salik na ito ay lumilikha ng isang delikadong sitwasyon sa rehiyon. Habang ang Pilipinas ay nagsisikap na ipaglaban ang soberanya nito at siguraduhin ang mga interes nito, ang pagsasangkot ng mga pangunahing kapangyarihan tulad ng US at Japan ay nagdadagdag ng mga layer ng komplikasyon. Habang ang militar na pagpapakita at mga diplomatikong negosasyon ay nagpapatuloy, ang panganib ng hidwaan ay nananatiling alalahanin na nagpapakita ng pangangailangan para sa maingat na pamamahala ng mga dinamika sa rehiyon upang maiwasan ang paglala. Kaibigan po hindi kang mag-comment kung ano ang nasa isip mo ngayon. Maraming salamat po sa panunood. Huwag mong kalimutan mag-like and subscribe to my channel. At pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa ating bagong video. Again, maraming salamat po. God bless you.